Hi Yanskis! So, nandito ako ngayon sa Nike Factory Store ng Slex and dito daw mura yung mga sapatos na brand new ng Nike and ayun, tingnan natin kung may makikita tayo o mabibili tayo. Kasama ko yung mga pinsan ko. So, tingnan din natin kung may mabibili sila. So, see you guys! Magkano? Wow! Tapos, worth ano siya? 5,000 na lang. Dati siyang 7,000. Not bad. Hindi ko na pinalis. Dati siyang 9,000. Ngayon 7 na lang. Gano yan? Murang-mura na lang yun. Magkano? 9,000. Talagang 8,395. What? 8,395? Ganda. Ito Jordan 4 Retro. Jordan 4 Retro. Magkano yan? Pati 9,395. Dating? Dati siya. May cross lang may cross. eh. Pero nasa 10K yan. Okay. Then, this one is... Mas tigang. Cute. Dati siyang dati siyang 9,895. Tapos, ngayon 7,495. Ang ganda. $6,000 na lang siya. Dati siyang 8. 2,000 din ang nabawas. Ito, 2,000 oh. 2,8. 2,3. Taneng. Ito yun. Guys. And? Air Jordan 10 Retro. Magkano? 9,000. Naging 7,900. No? Iba din. Ano yan? 7 Retro. Retro. Jordan 7. Magkano yan? Tignan natin yung price na. Ang revelasyon. 9,445, 7,495 na lang siya. 20% off. Oh. Laki rin, ganda. Mga collector ng Jordan. Dito na kayo pumunta. Maraming choices. Ha? Ito ang mura. 50% off. 4,000 na lang. Dating 9,000. Wala ko yung ano niya. 5,995 Air Max 270. Wow, Less nice. 20%. Sa taas, 50% pa talaga. Dito pa yung mga magagandang kulay. Mahirap. Diba? So, dito na kayo guys sa may Slex. From Kagawaan, diretso na dito. Nike Air Factory. Na? Nike Factory. Ah. So, ito guys, ito. 20% siya. Dati siyang 4,195. Ngayon, 3,295 na lang. Hindi na masama, no? Kasi factory, ano na siya. Yan siya, guys. Pero bibili ako. Ito parang pang soccer siya, no? Oo. Ganda. Hindi ka madudulas. Wala siyang price. Ang ganda.
Dati siyang 3,000. Ngayon, 3,195 na lang. Focus. Nag-iisa na lang siya. Isang kulay na lang. Isang kulay na lang. Ilan ba kulay nito? 0.5. Madam. Guys. Please. Ayan guys, dito nyo makikita yung ano. Para magkaroon kayo ng mamba mentality. Nasa 4,900 siya dati. Ngayon, 4,195. Bata for kids. Ayan, Jordan 5,795 ngayon 4,995. May pambabae din. $9,895 ngayon 7,495. Sobrang liit. Ganyan-ganyan. Wow, mura. 10,645. Ngayon, 4,795. Jordan, pang babae, guys. Ano siya? 2,995 dati. Ngayon, 2,395. Ganda. May parang kasama na siyang panty. Pero hindi siya panty. Kasama siya sa girl. Shorts? Hindi, parang jogger pants. Magkano siya? XL. Dating 3,095, 2,595. Ito rin eh, yung Nike na damit. 2,095. Ngayon, 1,695 na lang. Ganda. Ganda. 1,2 na lang. Ganda. Meron din silang mga bags. Ilan yung lagayan? Ito, 1, 2, meron pa sa 2, tapos 3, 3, 4. Wow, magkano yan? 1,195. Almost 1. Ito naman, ang dami rin niya. 3. Pero 900 lang siya. 945. Meron ding bag. Oh my God. Backpack. Nasa 1,595. Ngayon, 1,395. Tapos may isa pa. Nice. Ganda. Dating 1,395. Ngayon, 1,195. Ito yung laman niya. Then, ito, yung zipper niya sa likod. Ayan yung bulsa, maliit. Pero sa likod, meron siya dyan. Ayan. Ang ganda, oh. Maliit na yun. Lagay lang sa mga po. Oh, pero ito, malaki siya. 2 bulsa. Malaki yung bulsa niya. Pero maganda design. 3 pa. Ay, maganda ito. Diba? Ay, 4. Oh, 4 guys. Diba? So, parang Lagay na phone. okay, sulit na sulit. Yung 1,395 mo. Ito kaya malaki? Laki din. Ay, sulit. Hindi masama. Sa laptop. Oo. Tama. Ang ganda. Hi, Yankee! So, kabili yung pinsan ko ng Nike. Ayan, tingnan natin kung ano to. Diba? Bag. Shoulder bag. Worth, siya? 995. Tapos dati siyang 1,195. So, ang inasal lang namin na makakabili ay siya. Yay!
Chamba lang yan, Yay! So, ayun lang guys. Sana nagustuhan nyo to and kung gusto nyo magkaroon ng murang Nike na sapatos, bag, and everything dyan sa Slex. So, saan nga ulit yun? Dito lang yan sa Nike Factory Store sa Slex, papuntang North. Okay. Na nagtatapos ang aking vlog. So, sana na-enjoy nyo to. And please do like, share, and Subscribe! bye!